sa Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 30 manbuyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula, huwag balita ng DZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga. Masantos ya kabwasan. Napintasal daw kada kayo amin apo. Ngayon ho ay araw ng Miyerkules, ika-23 sa araw po ng Abril taong 2014. At ito ang Pangasinan Today. Siyempre, nakaiba yung mayot at sayang kabwasan sa magtaryon lingko. Janice Hidalgo. Kaibak mo at technical side, Engineer Rosito Bautista. Miyerkules na naman ho! O alam ko, marami ho sa inyo nahirapang kunin ang kani-kaninang mga tulog sapagkat napakamasalimuot ho ng nagdaang magdamag. At syempre, kahit na ganon, alam natin, marami pa rin sa ating mga kababayan nag-i-enjoy dahil kabi-kabila ngayon ang mga kapiestahan dito ho sa lalawigan ng Pangasinan at sa buong Rehiyon 1. Siyempre ho, kapag ganitong umaga nangunguna ang aming mga manlubuyog na headlines. Naglalakihang bangus at makukulay na mga costumes bumida sa 2014 Dagupan Bangus Festival Gilon-Gilon at Dalan. Public hearing sa proposed traffic ordinance sa bayan ng San Fabian sinimulan na. Jellyfish attack at hindi bilang ng mga nalunod ang naitala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management ng nakaraang Holy Week. Babalikan ang buong detalye sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible.
Ini-invite ko po kayong lahat na sumama sa Dagupan City Bangus Festival 2014. Babalik na ang Festival of the North, ang street party sa Venecia Highway, ang ating Gilong-Gilong Valley. Meron tayong mga bagong events gaya ng Bangusil o International Cook Fest, Try Bangus Triathlon, lumangoy, magbisikleta at tumakbo. Pati mga bata kasali sa Kids Can Run. Meron din fan fiesta sa Pilipinas, from Dagupan City to Manila, La Union at hanggang Mindanao ay sasama. Sumali naman sa Dagupan Bangus Festival, Speedo G-League Swimming Competition at marami pang events sa 2014 Bangus Festival. Ako po si Mayor Belen Fernandez. Halina, makisaya sa Dagupan City Bangus Festival 2014. Now goes international. Sa Bangus Festival tayo ay magsaya. Ang pagnanakaw ng kuryente ay ipinagbabawal ng batas. Ayon sa Republic Act 7832, ang sinumang mahuli sa anumang uri ng pandaraya ay papatawan ng malaking multa at pagkakabilanggo. Kung alam niyo ang inyong kapitbahay ay gumagamit ng jumper, binubuting-tingin nito o iba pang estilo para dayain ang bayarin sa kuryente, ay kaagad na isumbong sa pinakamalapit na tanggapan ng Sintelco. Ang manakaw ng kuryente ay nagpapanatiling system loss na dumadagdag naman sa electric bill ng mga tapat na consumers. Tulungan natin ang Sintelco para tuluyan na mabuto ang pagnanakaw ng kuryente. Para sa anumang impormasyon na nais ninyong malaman sa Sintelco o kliyahin ng inyong asosyon, tumawag lamang sa 532-2222. Tandaan, ang Sintelco ay pag-aaral natin kaya't laging ipagmalasakit ang sariling atin. Paalaala ng Land Transportation Office sa publiko. Kapag may nagbebenta ng motor o sasakyan na sa iyong palagay ay mura, mag-verify muna sa LTO bago maloko. Kung sa tingin mo kahinahilala ang ibinibenta, i-report agad sa pinakamalapit na tanggapan ng LTO palapit sa inyong lugar. Huwag papaloko sa mga manluloko. Ang mensahe ito ay hatid sa inyo ng Land Transportation Office, Region 1. Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinatitinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. 36 naman buyandot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po. Oy, bukas na ang ating text line 0921-3670810. At syempre, kung iniwan ko sa inyo kaninang ating mga manlibuyog na headlines, syempre, narito na ang kanyang mga detalye. Naglalakihang bangus at makukulay na mga costumes bumida sa 2014 Dagupan Bangus Festival Gilon-Gilon Dalan. Daan-daan mga bisita ang muling dumagsa sa Dagupan upang ma-experience o maranasan ang panonood ng tradisyonal na Gilon-Gilon Dalan. Sa taunang pagsasadaos ng naturang okasyon ay nasaksihan ang mga makukulay na kasuotan ng mga barangay na kalahok upang magtagisan ng cheer dance at street dance performance. Magmula sa A.B. Fernandez Avenue, umikot sa Perez Boulevard ang mga contingent na kinabibilangan ng 31 barangay ng lungsod ng Dagupan, kung saan bukod sa mga makukulay na kasuotan ay inirampa rin ang mga props na isda, basket at mga net. Dito, ipinakita ang mga makukulay rin na mga isda at naglalakihang mga props na bangus na animoy mga higanting bangus na nagmula pa sa mga fish ponds. Bukod sa mga turista at mga usual na photojournalist, kapansin-pansin rin ang maraming bilang ng mga photo enthusiasts. Magmula sa FB selfie pics, kapansin-pansin ang dami ng bilang ng mga professional photographers mula sa iba't ibang parte ng bansa. Mula sa paglibot sa main thoroughfares ng lungsod, ay bumalik sa plaza ang mga kalahok at doon nagtagisan ng kani-kanilang final performance. Sa huli, kinilala ang Barangay Lukaw bilang Best in Costumes. Ang Barangay Pantal naman ang nakasungkit ng Best in Musicality. Nasa 4th runner-up o ika-4 na pwesto
ang Barangay Tabang. Third runner-up o nasa ikatlong pwesto ang Barangay Bulusan. Second runner-up o pangalawa sa pwesto ang Barangay Karanglaan. First runner-up ang Barangay Lukaw at nag-champion ang Barangay Pantal. Ang nanalo naman ay babalik pa uli sa ika-27 ng Abril para sa Festivals of the North. Public hearing sa proposed traffic ordinance sa bayan ng San Fabian sinimulan na bilang bahagi ng mga prerequisite requirements sa pagpasa ng bagong traffic ordinance sa bayan ng San Fabian kahapon. Bukod sa mga leader o pinuno ng iba't ibang transport group sa lugar na kinabibilangan ng tricycle, jeepney drivers na biyaheng Dagupan San Fabian vice versa at mga jeep na biyaheng Dagupan, Manawag o iba pang rota na dadaan sa naturang bayan ay dumalo rin. Layunin ng kasalukuyang bayan na maiayos ang kasalukuyang mga batas trapiko na aangkop sa pangangailangan ng mga residente at mga bisita sa naturang lugar. Sakop rin ng naturang ordinansa ang mga panuntunan sa mga bagong pasahe sa mga tricycle at jeep. Maging ang mga kumbinyente raw na loading at unloading area ang isa pa sa mga tinututukan ngayon ng lokal na pamahalaan. Suhestyon sa naging public hearing ng mga nakararami ang pagsasagawa ng traffic experiment routes. Jellyfish attack at hindi bilang ng mga nalunod ang naitala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management noong nakaraang Holy Week. Muling kinumpirma ng PDRRMC na zero drowning incident ang naitala ng naturang ahensya ng nakaraang Holy Week o Semana Santa. Sa talaan ng PDRRMC, magmula Martes ng nakaraang linggo ay hindi may kakaila ang dami ng bilang ng mga pumunta sa mga beach ng lalawigan ng Pangasinan. Ganun pa man, matagumpay na walang naitalang nalunod o naging zero crime against property rin ang mga naitala sa nabanggit na mga araw. Ganun pa man, ayon sa PDRRMC, magpapatuloy ang monitoring at Baywatch-style assistance sa mga piling beach areas ang tanggapan. Ganun pa man, muling pinaalalahanan ang mga beachgoers na huwag hayaan ang mga bata na maligo na walang bantay, huwag pumunta sa mga malayong lugar sa beach, at higit sa lahat, huwag mag-swimming kapag nakainom na ng alak. Samantala, tatalakayin natin ang mga panukalang bigyan ng libreng almusal ang mga bata o mag-aaral sa public schools. Balikan ang mga yan mamaya sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Taklansan ng pinapit, PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. ang pusong panalo. Tangkilikin natin ang Lotto, sweepstakes at small town lottery ng PCSO para buong bayan panalo. Exceed your limit. Come and discover Balungao Hilltop Adventure. Experience and be amazed on the curing power of Mount Balungao's natural hot spring. Feel the thrill and excitement of riding the longest zip line of the north. Test your stamina and feel nature while hiking at Balungao Hilltop Adventure. Enjoy bouncing and jumping on the bungee trampoline and take a wild ride and hone your off-road at V-Driving. Balungao Town Mayor Philip Peralta would like to invite you. Ako po si Mayor Philip Peralta
ng bayan ng Balungaw dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng bumisita at patuloy na tumatangkilik na bumabalik dito sa aming bayan upang makita at maranasan ang kakaibang adventure ng aming Balungaw Hilltop Adventure dito sa aming bayan. Kasalukuyan po na nagdadagdag ang LGU ng mga bagong adventure para naman masulit ang pagbisita ng ating mga local tourists sa aming bayan. Inaanyayahan po ang lahat para bumisita sa aming bayan at kung gaano po kainit ang aming Balungaw hot spring ay ganoon din po kainit ang aming pagtangkap sa aming mga bisita. Tara na at saksihan ang ganda at kakaibang experience ng Balungaw Hilltop Adventure. Discover a real adventure only at Balungaw Hilltop Adventure. Bike ba ka mo? Punta na sa Ernalyn Trading. Handog ng Ernalyn Trading ang iba't ibang klase ng imported at original na bisikletang puno ng benepisyo gaya ng libreng ehersisyo, tipid sa pamasahe at higit sa lahat, environment friendly. Aluminum mountain bike para sa extreme sports. Ladies bike naman para sa mga girly outdoors. Meron din folding bike na patok ngayon at pwedeng dalhin kahit saan. Sa Ernalyn Trading, the best na may electric bike. Ang mga pambuhirang klase ng mga bisikletang madalang na makikita at marami pang iba. Kagaya ng trucks, gold carts, tools and equipments na surplus galing sa Japan. Shop now! Buy now! At Ernalyn Trading na matatagpuan sa Labrador, Pangasinan. Ernalyn Trading Bike is recommended by experts for health and lifestyle. Patok para maging healthy ang puso. Iwas sa luma at the best upang maging pogi, healthy at sexy. Punta na sa Ernalyn Trading sa Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinatitinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. 15 manbuyang dotya minutos, antis yaman alas 6. Bangon na po! Ayan, madali kayong gigisingin ngayon dahil mainit ang panahon. O bagamat kahapon, may namata ang low pressure area, zero rain possibility sa lalawigan po ng Pangasinan. Mainit pa rin. O, diba? Samantala, kahapon habang tapos nang nag-courtesy call itong si Congressman boxing champ Manny Pacquiao. Ito namang ating mga kongresista. Na hindi na humahawak ng kanilang mga pork barrel. Ayan, medyo gumagana yung kanilang mga magagandang ideya. Katulad na lamang nitong panukalang batas na nais isulong ni Cebu Representative Raul Del Mar. Hinihiling niya sa Kongreso na aprubahan at bigyan ng budget itong kanyang panukalang batas, House Bill number 364. Mabibinipisyuhan dito ang mga batang pumapasok sa mga daycare centers, preschools at elementary school sa buong bansa. Ayan, nais ng kanyang panukalang batas na bigyan ng libreng almusal ang lahat ng mga bata na pumapasok sa mga daycare, preschools at elementarya sa buong bansa. Bagamat alam niya na meron mga programa, yung mga feeding programs, ang Department of Education at ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, aware siya doon sa mga programa katulad nung pagbibigay ng 1 kilong bigas sa mga bata na pumapasok sa kanilang mga paaralan. May mga kondisyon nata yan, di ba, doon sa 4Ps ng ating Pangulong Benigno Simeon Aquino III. Pero sabi niya, mas makatutulong din kung babudgetan talaga ng pamahalaan ang libreng almusal nitong mga batang ito. Lalo na raw
At ang ating bansa ay nagdeklara noong 1992 pa ng paglaban sa malnutrisyon. Kasi ho, yung kasalukuyang programa ng pamahalaan, yung pagbibigay ho ng 1 kilong bigas sa mga batang pumapasok sa paaralan. O di kaya ay yung mga feeding program na isinasagawa ng DSWD ay meron lamang panahon, o may period of time kung kailan bibigyan nila yung mga bata ng feeding program o almusal o kaya yung kanilang recess. Pero sabi niya, kung ang pamahalaan talaga ay seryoso kung noon sa pag-aalis natin ng problema ng bansa na malnutrisyon, nararapat lamang na itong mga bata sa elementarya, sa preschool at yung pumapasok sa tinatawag nilang daycare centers, kung mabibigyan sila ng sapat na almusal, na talagang babudgetan ng pamahalaan sa buong taon. O di ba? O taon-taon na yan habang sila ay pumapasok, regular na ho yan. Malaki ho ang may tutulong daw nito para ho makapag-isip ng tama yung mga bata at mabawasan talaga o maalis yung problema ng ating malnutrisyon at magiging malaki ho ang epekto nito sa ekonomiya ng ating bansa. Oo naman, di ba? Malaking tipid yan sa mga parents. 1 meal minus para sa mga bata. O, di ba? House Bill number 364. O, di ba? Noon kasi, kapag ka itong medyo maganda rin, kapag ka hindi nila hawak yung kanilang mga pork barrel. Dahil mas nakapag-iisip sila ng mga batas o mga programa ng pamahalaan kung saan pwedeng gastusin na mas marami ang makikinabang sa pera ng bayan. O diba, imbis ang nasa isip nila yung mga tongpats doon sa mga construction materials, labor, farm to pocket roads. O diba? Mas nakakapagpasa sila ngayon ng batas. Although, alam niyo ho, itong mga batas na ito hindi naman na bago. Nung panahon kasi ng tinatawag nilang panahon ng diktaturyang Marcos, libre naman talagang almusal. Sabi ng aking mga libre sa eskwelahan, di ba? Meron silang tinatawag na Nutriban, pagkatapos may gatas. O di ba? Sosyalan kaya. Imagine nyo yan, sinasagot yan ng pamahalaan. Nawala na nga kasi yun di ba? Yung mga rasyon o supply na yun para sa mga bata o mag-aaral na nag-aaral sa mga pampublikong paaralan. O di ba? Dati naman merong mga ganyang programa. Kaso medyo nawala dahil nga napunta sa pork. Di ba? Nako, speaking of pork. Diba? Something fishy. Something fishy. Sabi ni Senator Jinggoy. Doon daw sa pag-uusap ni Secretary Laila de Lima, Justice Secretary ng ating bansa. At itong controversial na pork barrel queen, Janet Lim Napoles. Diba? Bago-bago raw kasi ng isip itong Department of Justice at ngayon gagawin ng parabang state witness. Naku, delikado yung mga politiko kapag ka pinag-uusapan ay magkakaroon ng mga witness. Your Honor, laban sa kanila. Sabi naman ni Jingo, something fishy flapping around. Di ba? Talagang ganyan kanya-kanyang style ba? Di ba? Bago ko naman sabihin yung isa pang magandang panukalang batas. Nako! Libo-libo nga namang mga mag-aaral o mga college students. Hindi na sila students kasi nag-graduate na sila nitong
buwan ng Abril at Marso. Oh, sasama pa ho ang mga yan doon ho sa napakalaking bilang ng mga dati na walang trabahong mga Pilipino. Ayan po, naku. Ang pamahalaan ho, ayon ho sa kanyang datos, ang labor force ng bansa natin ay 39.6 million. O 2.96 dito ho ang may trabaho. O hindi ho lahat ng mga may trabaho na yan doon sa 2.96 million. Out of 39.6 million na walang mga trabahong mga yan, ay karamihan pa nga sa mga yan tinatawag natin nandoon sa mga informal sector. Hindi ho sila protektado ng mga batas. Wala hong security yung kanilang pinagpapasukan. Walang disenteng sweldo. Walang mga health at educational benefits. Isama pa natin ngayon itong mga limpak-limpak na bagong graduates na makikipagsapa na ding humanap ng trabaho sa ating bansa. Ayan, eto yung mga isa pang mga bagay na dapat nating tutukan dito. O, di ba? Dito sa lalawigan ng Pangasinan at saka sa buong bansa, ito talaga yung mga problema. Pero, kung kabuhayan kasi ang pag-uusapan, hindi lamang trabaho ang pwede nating gawin dyan. Pwede silang bigyan ng hanap buhay sa pamamagitan ng livelihood programs. O, di ba? Oy, kaya yung mga nagbabalak-balak, yun pong mga parang mga espiritu ba? O, napakaagang nagpaparamdam. Ito, yung mga dapat ninyong tutukan. Trabaho! Naku po, ang dami pong nagra-graduate. Ay, nag-aral po sila ng 4-5 taon para malaman na wala palang trabaho available sa ating bansa. Ang masakit na katotohanan. O, di ba? Nahirap kayo maghanap ng trabaho. Ang tagal-tagal ng mga maraming walang trabaho pagkatapos pagka-graduate mo. Sasabak ka pa dyan. O, di ba? Marami nga ako ngayon ang ating mga kababayan, napapasabak doon sa mga hindi masyadong maganda yung benepisyo at hindi masyadong maganda yung kanilang kinikita. O, pagkatapos marami rin sa atin dito sa ating bansa dahil sila yung nakakapag-offer ng trabaho. Nananamantala naman, hindi sila nakakapagbigay ng mga magagandang benepisyo. O di kaya walang seguridad yung mga empleyado nila. Oo nga, kasi hindi na uso ngayon yung employee-employee relationship. Naalis kaya yun? O, di ba? Hindi na uso ngayon yun. 3 months contract, tapos bye-bye. O, di ba? O, pero, tuwing sasapit yung mga eleksyon, naku, alang isipagbukasan yung mga job opportunities sa mga local government. Oy, aminin. O, di ba? Pampatawag kasing atensyon yan, pampatawag botante. O, di ba? Yan yung mga style ng mga politikong nagpaparamdam. Sa Pangasinan, marami naman tayong mga malalaking industriya, pero kung sisilip-silipin natin, ano nga bang naitutulong talaga nitong mga ito? O, di ba? Gaano nga ba kalaki ang naitutulong nito sa ating lalawigan? O, tignan ninyo baka yung mga malalaking industriya dito sa lalawigan ng Pangasinan matagal nang nandyan, pero hindi naman ganun kalaki ang naitutulong sa ating mga kababayan. O, di ba? Matibay. Oops! Kagaya ng sinabi ko kanina. Meron pang isang panukala na naman itong ating mga congressman. O, kasi nauuso yung mga nakawan at saka yung mga aksidente ng sa mga bus. Kaya isa na namang mambabatas. O, hindi naman siya mambubutas kasi mambabatas na rin siya. Sa ilalim, ito yung gustong palusutin na batas ni Representative Eric Olivares ng Parañaque City. Nais niyang ipasa itong House Bill number 3704. Gawin daw mandatory
para sa mga operator ng bus ang paglalagay ng surveillance o CCTV camera. O, di ba? Kailangan daw meron ang mga bus na ganito 24 oras at 7 araw sa isang linggo upang masiguro na na-alert yung mga authorities o mga kapulisan sakaling merong krimeng nagaganap sa loob ng bus. Ang mga violators o yung hindi susunod sa batas ay maaaring maalisan ng prangkisa sakaling maipasaho ito. Ayan, paano gagawin yan? Siyempre, nakasalalay ho yan sa Land Transportation Office, diba? Yung mga nagbibigay ng prangkisa para dun sa mga bus. Dahil kung wala etong CCTV camera sa kanilang mga bus, wala kang prangkisa. Ano naman kaya ang say ng ating mga bus operators? O, diba? Although, yung mga malalaking bus operators po, for security reason, eto na yun eh. Yung mga malalaking bus na Wi-Fi, sabi niya, actually yung mga bus na yan ang inalok sa kanila ng mga telecom companies, kaya ho sila pinaglalagyan ng Wi-Fi. Actually, kasi may CCTV camera yon. Hindi lang nila agad inintroduce o sinabi sa taong bayan. Pero ayon ho sa ating source, yung mga malalaking bus company na naglagay ng Wi-Fi services dyan, may mga camera yon. May camera doon sa bus. Di ba ngayon gagawin nilang panukala o pinapanukala na gawing mandatory na lahat ng bus ay lagyan ng CCTV camera. Ang tanong, may implementa naman kaya yan? Yun ngang maayos na bus at saka yung tamang plaka, hindi maimplementa yan. Yun pa kayang paglalagay ng CCTV. Pero sunod-sunod din yung mga aksidente kasi. Di ba? Hindi lamang seguridad kasi. Laban sa mga magnanakaw, mga robbery, di ba? Yung mga hold-upper sa daan. Ang purpose ng pagkakaroon ho ng CCTV camera. Diyan ho kasi, pwede rin gamitin yung nai-record ng CCTV camera na yan kung ano talaga yung nangyayari dun sa loob ng bus, hindi ba? Makikita rin dyan kung ano ang mga naging diferensya sakaling yung bus ay masangkot sa aksidente. Di ba? Kagaya ng mga bus na nahuhulog sa flyover, yan, only in the Philippines. Mga superhero na bus na nahuhulog sa mga flyover, ayan ho, di ba? Tapos, nung isang araw lang ba, o kahapon yun, nung isang araw, yung isang bus na naman, kaya nga ho kahapon, sinuspindi muna ng Land Transportation Office, 2 bus yun pero yung isang malaking bus, yung Victory Liner, dahil doon sa aksidenteng naganap sa Olongapo City. 42 bus ho niya, o mga unit ng bus na biyaheng Olongapo, Manila, yung sinuspindi muna ang prangkisa para ma-check up yung kanilang mga bus, at saka para malaman nila yung dahilan. Isa ho yun sa mga kasi sa mga procedures dahil nga dun sa nangyaring aksidente kung saan meron hong namatay doon kasi di ba, nahulog dahil nawalan ng brake, pumalya yung brake, hindi brake ng boyfriend ni Chris, pumalya yung brake noon hong bus, kaya nahulog sa bangin. Di ba? Ilan lang ba yung bus kasi na swelduhan yung mga drivers at saka yung kanilang mga in-house na mga mekaniko. Mali. Kaya yan di na check up. Although bago yung mga bus nila pero imagine nawalan ng brake, di ba? Katakot naman yan, Yun nga. Yun nga panukala nitong si Representative Eric Olivares na lagyan ng CCTV camera yung mga bus. Kahit na ho lagyan ng mga CCTV camera yan, meron bang magbabantay? Dahil doon sa kanyang panukala ay
kinakailangan, bukod doon sa CCTV camera, ay magkaroon pa, additional na gastos to doon sa mga operators. Kinakailangan, pero kailangan talaga yun, magkaroon ng isang tao na magkokontrol o sisilip doon sa nangyayari o may nakakakitan dapat ng nangyayari doon sa bus. Syempre kahit na merong CCTV camera yan, pero kung for documentation purpose, di ba? Yung bang nire-record lang niya tapos saka natitignan kapag may nangyari na, useless yun. Kaya nga, kinakailangan magkaroon ng tao sa likod ng mga CCTV camera. Ibig sabihin, merong control booth. Nakikita niya yung mga nangyayari bawat bus. For example, camera 1, camera 2, na nakalagay dun sa bus 1, bus 2. Ayan. Bus na bus. Diba? Kaya yung mga ibang representante rin, kagaya ni Cavite Representative Elpidio Barsaga at Buhay Party List Representative Mariano Michael Velarde Jr., sinusuportahan at meron silang sariling version din ng ganitong panukalang batas na ipinapasa. Idea na naman yan. Naku. Baka negosyo yan, Baka magsusupply sila ng mga surveillance camera sa mga bus. Diba? Supply. Ayan, nahaharap sa 100 million plunder case. Ito pa, dumagdag dito sa mga listahan ng merong mga kaso ng plunder case. Ang ating PNP Chief, Alan Purisima. Inireklamo kasi yun pagkakaroon ng kakontrata ang Philippine National Police na magdi-deliver ng mga firearms licenses. Diba? Naku, ano ba yan? Usong-uso ngayon yung plunder case na yan. Bakit ba naman kasi masyadong obvious naman yun? Nakipag-deal sa isang freight service o yung forwarding service. Yan yung mga naghahatid ng mga lisensya. Habang ginawa yung transaksyon ng May, nagkaroon lamang ng permit yung katransaksyon noong Agosto. Taong 2010 ba yun? Obvious naman kapag ganon. Ba yan? Diba? Masyadong obvious kapag ganon ang nangyayari. Diba? Yan tuloy, meron tuloy siyang kaso ng plunder case. Diba? Ito. Diba? Ito. Ang aga ng mga pabati ninyo. Pero okay lang yan. Ito daw, basahin ko kasi ilang araw ko na raw hindi binabasa. Kasi hindi ko mabuksan yung aking cellphone, diba? To live in the past can bring sadness. To live for the future can be stressful. But to live just for today brings peace. Good morning sa iyo! Ayan, Dr. Ashok Vasandani. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Pagkatapos, ito pa, yung nasa na ba yung sinulat ko kaninang text, diba? Magandang umaga sa ating mga tagapakinig dyan po sa may Santa Barbara. Madam Norma Panaganas, magandang umaga sa iyo at sa iyong mga bisita dyan. May balikbayan kang bisita. Magandang umaga sa inyo. Ayan, hindi ko alam kasi ang hapon hapon daw yung kanyang balikbayan na bisita. At yung ating mga tagapakinig sa may Barangay Pantal, yung mga taga-Barangay Pantal, kayo yung nanalo doon sa Gilon-Gilon kahapon. Magandang umaga sa inyo dyan. Noemi Ferrer. Sa Ferrer family dyan sa may Barangay Pantal. Magandang umaga sa inyo dyan. Tatalakayin naman natin ang ilan sa mga lokal na issue sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible.
Mga minamahal kong kababayan, dahil mahalaga ang mga OFW ng Dagupan, parehistro ang inyong mga kapamilya at kamag-anak sa OFW bilang Global Dagupeño sa ating OFW desk sa City Hall. Huwag maging biktima ng illegal recruiter, kumonsulta sa OFW desk ng Dagupan City. Ako po si Mayor Belen Fernandez, Global Dagupeño, kakbay sa pag-unlad at pagbabago. Katuwang ng City Government of Dagupan, ng Overseas Workers Welfare Administration at Philippine Overseas Employment Administration. Kung kayo po ay may problema sa inyong mga kapamilyang OFW, isang guni kina Joy Shapno, Peso Manager, 2nd floor, City Hall, 523-7404. Kay Lena Joquino, OFW Desk Officer, Cast Office sa City Hall, 632-2627. O kaya kay Alan Meneses, Recruitment and Placement Officer, 2nd floor, City Hall, 523-7404. Global Dagupeño, kakbay sa pag-unlad at pagbabago. This program is brought to you by City Central Department Store, which offers Panasonic and Sharp brands of washing machine, air conditioners, and refrigerators, located at Eddie Fernandez Avenue, Dagupan City. For more details, contact Alfonso Chan. Matulayan at damhin ang kakaibang saya, nagdulot ng mayamang kalikasan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito. Tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, Waterfalls at White Beaches ng Bulinaw, Kabubangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surit Beach ng Bani, Tambomong Beach ng Dasur, ang Cove of Sual, Tondor Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Sunshine Radio, partner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Sampluran man buyandot ya minutos, kasumpalan alas 6. Ay, pinaka-latest ho ngayon, dyan sa ating pork barrel scam queen. Aba, 19 na pangalan pa ho ng mga senador. Ayan, hindi binanggit kung dati, ito sabi niya, dati at mga incumbent senators. Ayon ho yan sa bagong talaan ng National Bureau of Investigation. Diba? 19 pa. Pwera ho dito ang mga pangalan ni Senator Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Ramon Bong Revilla Jr. Hindi pwera pa sila. So may 19 pa. Diba? Abangan ang susunod na kabanata. Habang kasi kahapon sinabi ni De Lima habang kinumpirma ho niya sa press briefing, yun hong napakahabang oras na pakikipagpulong ho niya dito ho kay Janet Lim Napoles. Sinabi ho niya na eto na yung pinakahihintay niyang pagkakataon sapagkat isasabihin na raw. Tagal naman
naman kasi yan. Bakit ba di pa sabihin na lang, di tapos na, di ba? Sasabihin na raw ho ni Janet Lim Napoles yung mga nalalaman niya talaga dito sa pork barrel scam. O, ibig ko bang sabihin yan? Madadagdagan pa yung mga susuplayan natin ng wheelchair na iimbestigahan din. Oo nga kasi tuwing ka merong mga ganito, yung mga senador kasi kahit na medyo maiidad na, aba hindi nagwi-wheelchair ang mga yan. O, di ba? Miski na presidente, di ba? Hindi nagwi-wheelchair pero kapag ka ganito, nasangkot ang pangalan ng mga, lalo na sa mga ganitong issue na naman, nako, ibig kong sabihin, dahil meron pang 19 na pangalan, ayan, maghanda kayo ng 19 na wheelchairs uli. Pag nailabas ang mga pangalan na ito, aba, pwede na nating isali sa Guinness World Record siguro yan. Pinakamaraming opisyal na uupo sa wheelchair, di ba? 19 pa raw na pangalan. Ayan, hindi pa kinumpirma pero hindi pa inilalabas. Hindi pa raw pwedeng ilabas yung mga pangalan. Kasi inakailangan pang i-review ng Department of Justice at ng National Bureau of Investigation etong mga listahan o mga pangalan na bagong pangalan na isinasa publiko na naman o isinasangkot nitong si Janet Lim Napoles. Ayan. Habang ang ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan nag-i-enjoy dahil kabi-kabila ang kapiestahan. Imagine mo sa lungsod ng Dagupan, Bangus Festival, sa San Carlos City, Mango Bamboo Festival. Hindi ba? Hindi magpupunta ka naman ng norte, medyo bandang norte. Di ba? Festival din, Daing Festival. Ano ba bang festival ang wala dito sa atin? Hindi ba? Kaya nga pag nakita mo yung mga litrato, iba-ibang mga kasuotan, iba-ibang mga costumes, hindi ba? Ayan yung mga makikita natin. Habang ang ating mga kababayan, abay, tuwang-tuwa dahil maraming pwedeng panoorin, marami silang pwedeng paglibangan, maraming pwedeng puntahan. Pati yung mga iba't ibang mga photographers galing sa iba't ibang parte ng Pilipinas, makikita nyo, bumiyahe sila para makakuha ng mga makukulay na litrato nung nagdaang Gilon Festival. Mas lalo siguro doon sa Festivals of the North. Di ba? Gaano ang naitutulong ng mga ganitong festivals dito sa ating lalawigan? Of course! Malaki ang naitutulong ng pagsasagawa ng mga iba-ibang festivals na yan. Kaya naman ang Provincial Tourism Office natin sa pangunguna ni Madam Manu Elduayan, nagpapatuloy yung kanilang mga pag-aaral, yung kanilang mga seminars at inaatinan para mas mapabuti nila yun tinatawag na pag-aasikaso o pagpaplano ng mga mas magagandang events dito sa iba't ibang bayan ng lalawigan ng Pangasinan. Ano ba yung mga nararapat na kustumbre na dapat nating ipatupad kapag meron tayong mga ganitong festivals? Siyempre, bukod kasi doon sa pagsasagawa ng mga events, napakaganda rin kung yung ating mga kababayan ay matuturuan nung ating mga kustumbre talaga, yung mga ginagawa natin. Dito tayo kilala na mga Pilipino sa ating mga kustumbreng ganito. Di ba? Dito lamang sa mga lalawigan, ginagawa yung nakikipiesta. Pero ingat-ingat, baka yung mga iniimbitahan yung makikipiesta, bukod sa makikikain sa inyo, baka mamalilikot ang mga kamay, di ba? Friendly hands. O yung mga kostumbre na gusto kong buhayin ulit ng Department of Tourism, ayan, ituturo ulit ito sa ating mga kababayan. Napakaganda kasi na ang ating mga lalawigan ay merong mga doon sa mga piyesta, merong mga rason para puntahan nila yan. Nakakatulong yan para doon sa mga ordinaryo nating mamamayan.
Bukod dun sa mga paglalako ng mga pagkain o kung ano-ano pa, bukod sa hanap buhay na madadala ho ng turismo sa mga local residents, nagpapatibay din ho ng ekonomiya ng lokal na pamahalaan. Yun hong mga ganitong kustumbre, yung mga ganitong festivals. Pero tignan ninyo yung mga events na ginagawa, pag-aralang mabuti. Kasi maganda dyan, talagang solido yung mga pagkakaplano natin ng mga events para hindi nasasayang yung mga pondo na ginagastos natin sa mga festivals na ganito. Tignan natin kung kayang maging self-sustaining o mga sustainable na mga events ang ating gagawin. Kasi kung pagkakagastusan lang, wag na lang. Kawawa naman ang pera ng taong bayan. O, diba? Pero, for a very valid reason, kung kailangan gastusan naman ng lokal na pamahalaan, para mas makatulong naman sa lokal na hanap buhay ng mga local residents, o di mas gawin natin. O diba? Ganun lang naman talaga yan kapag nagdodraw ng maraming crowd ang mga events. Pinupuntahan ng mga tao, nakakatulong din ho yun para dun sa mga lokal na mamamayan. Bukod pa ho doon, nakikilala yun hong mga produkto, nakikilala yung mga practices, nakikilala yung bayan na nagsasagawa o nagdadaos ng ganitong mga special events. Ganyan naman kasi talaga kilala ang Pilipinas sa iba't ibang mga kostumbre nito. Yan ang mga pinupuntahan naman talaga ng mga turista. Tayo naman, dito sa lalawigan ng Pangasinan, suportahan natin yan sa pamamagitan lamang nagpagpunta, o diba? Pero, maganda naman kung nag-iingat din tayo kasi kapag ganitong mga festivals, nandyan na rin lahat ng mga mandu, diba? Nandyan yung mga mandurukot, nandyan na sila. Pero, syempre nasa sa atin na rin, kinakailangan mag-ingat. Kapag alam nating pupunta tayo dun sa mga siksikan ng tao, wag na tayong magdala ng mga gadgets, wag nang magsuot ng mga mamahaling alahas. Wala kasi kayo magpasuot-suot ng kung ano-anong gamit, kunyari, branded, pero hindi naman, imitation naman, di ba? Tapos sasakit lang ulo nyo kapag binukot sa inyo. O, di ba mga tipong ganon? Simple lang, chillax. Chillaxing lang. O, di ba? Marami kasi, di pa suot-suot, di ko ano-ano. Hindi naman totoo. Tapos pag nadukot sa maloob niya, kasi mahal ang bili ko dyan sasabihin nila, first class na yan. First class na imitation. May nalalaman pa siyang first class na imitation, Diba? Itong linggong ito kasi walang isinagawa na sesyon dahil yung ating provincial board member ng Lunes, extended pa yung kanilang pagninilay-nilay para maisip pa nila kung ano yung mga gagawin nila. Pero nabuhay ulit yung issue, bakit ba kasi ayaw nila yan ayaw nilang tulungan na maiupo yan sa provincial board, yung board members league ba yun? Oo, si board member Arboleda, meron siyang nabuhay na naman yung issue na yan kahit nawala yung session nung Lunes. Diba? Pero sa pagbabalik nila uli sa ika-28 ng Abril sa susunod na Lunes. Ayan. Diba? Alamin natin kung ano yung mga bago-bago dyan. Sampluran ng buyandot yung minutos na batla. Alas 6:30 na. Diba? Maliwanag na ba dyan sa labas? Oo, maliwanag na ngayon. Bagamat may partiho ng bansa, partikular, dyan ho sa Eastern Samar ngayon. Medyo may parte ng bansa na medyo maulap-ulap dahil medyo maulan-ulan dahil dyan sa low pressure area. Pagka dumapo sa lupa yan, pag naging bagyo yan, Esther ang pangalan niya.
O, diba? Pero mukhang malabo pa, diba? Na maging bagyo yan. Kaya naman, magiging mainit pa rin po itong buong araw natin dahil zero possibility daw na uulan, oh. Talaga? Tama ba yung sinasabi ng Pag-asa? Oo. O bagamat kahapon po, may mga partiho ng Luzon na niyanig ng lindol, pasalamat naman ho at walang mga damage to properties at walang mga nasaktan. Diba? O yan, kung matatandaan natin, nung 1991 ba yun? Ganito rin yun eh, summer ba yun? Hindi naman siya summer, July, pero mainit yun. Doon nga merong daylight saving time eh, diba? Mainit yung panahon, tapos yun, biglang yung manig ang malakas na rin doon. O, diba? Kaya naman, dahil yan maaring bahagi na rin ng climate change. O kaya dasal-dasal din pag may time, di ba? Oo naman, dasal-dasal din pag may time. At syempre, time, pinag-uusapan, 6 minutos na batla. Kaya naman ibinabalik natin sa inyo ang ating mga naging manlubuyog na headlines. Naglalakihang bangus at makukulay na mga costumes bumida sa 2014 Dagupan Bangus Festival, Gilon-Gilon, Dalan. Public hearing sa proposed traffic ordinance sa bayan ng San Fabian sinimulan na. Jellyfish attack at hindi bilang ng mga nalunod ang naitala ng PVRRMC ng nakaraang Holy Week. O yan yung ating mga naging manlubuyog na headlines ngayong araw na ito. At syempre, didiscuss natin yung mga panukalang batas na isinusumite ng ating mga kongresista. O ayan, medyo kapag may time din yung ating mga congressman, mag-isip pa ng mga panukalang batas o na magbibigay ng trabaho dito sa ating mga kababayan na walang trabaho. Mga nag-graduates, nahahalo at dadagdag sa bilang ng mga kababayan ho natin na walang trabaho. Ayan, sana naman yung ating, yung mga panukalang batas ninyo, gawin ho ninyong mas epektibo para magkaroon ho ng trabaho itong ating mga kababayan. Diba? Sana yung mga ikakabit ninyong mga tarpaulins na merong mga mukha at pangalan ninyo sa susunod. Sana job opportunity naman. O, diba? Mas maganda siguro, mas ma-appreciate natin kapag magkakabit kayo ng napakalaking mga tarpaulins, ilagay nyo na yung mga mukha ninyo. Pero merong nakalagay doon, job opportunities. O, diba? O, job opportunities, tagabasa ng tarpaulin na ito. O, may libre ka. Bigyan ng jacket yan. Kasi may tama yan. O, diba? Mga ganon sana. O, diba? Bukod dun sa mga panukalang batas na ating i-discuss ngayon, o, habang ang ating mga miyembro ng Kamara de Representante ay malilink dito sa susunod na kabanata ng Janet Lim Napoles o yung mga pork barrel scam. Palitan nyo na kasi, beef barrel naman, wag namang pork, para hindi naman mga congressman. O, diba? Titignan natin. Ay, naku, magiging maganda ang mga kabanata na yan, lalo na't pasapit na yung 2016 elections. O, kasi baka demolition job yan. Tignan natin. O, kasi magsasabi na raw ng totoo. All clean. Everything to Janet Lim Napoles. Sarap naman maging ganun, no? Mapasama ka sa ganitong kaso pagkatapos all of a sudden. State witness! Makakalusot ka rin. Bukas, habang makakalusot ka rin,
O diba, bukas o Webes, samahan huli ninyo ako para sa isang oras ng talakayan, balitaan. O, tsaka syempre, samahan natin ng chismisan. Maganda rin kaya, pagka umaga, may konting chismisan. O, diba? O, for example lang. Wag na lang, nahihiya tayo. Bukas ko yan i-chismis na lang sa inyo. Bukas ko na lang i-chismis sa inyo. Kilala nyo ba? O, ako hindi ko kilala. Ewan ko baka kilala nyo. O, bagong love life ng politiko at taga-Pangasinan. Talaga? Artista? O, ichikahin natin bukas yan. Kaya bukas, sabay ho ng pag-anyaya ko sa inyo na samahan nyo ako para sa isang oras ng talakayan, balitaan at chismisan. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga, dito pa rin ho sa DCRD Pangasinan Today. O ayan, sa ngalan ho ng station manager ng DCRD 981 kHz, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada. Sa patnubay rin ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Sa ngalan din ng aking nakapartner, Engineer Rosito Bautista. Pampapatameron si kayo, Sai Mactorion Lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today. Pangasinan Today. Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.